meron tayong probability problem. Kailangan isolve dito. Ang sabi, in a group of 120 people, 90 have an age of more than 30 years. And the others have an age of less than 20 years. If a person selected at random from this group, what is the probability that the person's age is less than 20? Medyo intimidating na sagutan yung problem na to dahil sa mga particular na words or phrases gaya ng more than 30, less than 20, selected at random, tapos syempre, yung idea ng tanong na what is the probability. Pero, papakita ko kung gaano kasimple sagutan yung ganito mga uri ng problems. First things first, ano yung ibig sabihin ng probability? Gaya ng mga naipaliwanag natin sa mga videos related din sa probability previously, yun ay basically mathematics ng chance. So, ang sagot mo dito ay nagpapakita ng tsansa na maganap yung isang bagay. Paano paraan siya ina-express quantitatively? Sa pamagitan ng fractions, pwede ring decimal, gaya ng nasa options natin, pwede ring percentage, essentially kahit na anong ratio. Pwede kang gumamit ng kahit na anong ratio para mag-express ng probability. Ngayon, unawain natin yung problem para masagot natin. Ang sabi dyan, 120 yung katao na nasa isang grupo, 90 sa kanila ang merong edad more than 30 years. So, 31 and up. Pwede natin isulat yon. 90 people ay mayroong 30 and up na age. Which means, yung binanggit dito and the others na meron daw less than 20 is basically yung matitira sa 120 kapag sinubtract mo na sa kanya yung 90. Subtract natin. Mas mo makukuha yung 30. 30 katao yung merong edad less than 20. So, 19 years old and below. Ngayon, if a person is selected at random, kung pipili ka randomly mula sa 120, ano yung tsansa na yung edad ng taong mapili mo ay less than 20? Yun yung idea ng tanong. So, ang hinahanap, probability na mapili natin itong 30 katao na yan. Kasi 'di ba sila yung merong age na 20 or below 20. So, what's the probability of selecting these 30 people? Ngayon, scroll down natin. Ang idea agad ng probability ay para siyang fraction. So, probability of an event happening is computed by identifying yung number ng favorable na outcome. Yung gusto mong mapili, ilan sila, over the total number. Total outcome na lang, let's just say. So, total outcome, alam natin, 120 silang lahat. Kagaya ng binanggit doon. Group of 120 people. Ngayon, ano yung favorable outcome? Para sa atin, di ba yung gusto nating mapili ay itong 30 katao na ang edad ay lower than 20 years old. So, that's 30 in our numerator. Now, if you simplify this, yung 30 over 120 is essentially 1/4. Kasi merong 4 na 30 sa 120. Ngayon, kung titingnan mo yung options, kasi ito na yung sagot. 1/4 ang sagot natin. That's probability of selecting 30 people na yung edad ay 20 years old and below out of 120. Pero yung options natin puro decimals. The good thing is that alam natin kung anong 1/4 in decimal. It is exactly 0.25, which makes letter E our final answer. Ngayon, kung ang problema mo ay kung paano ma-convert yung fraction sa decimal, tandaan mo lang na magde-divide ka lang, essentially. So, 1/4 is parang 1 divided by 4 lang. So, alam natin, hindi pwede, kaya manghihiram ka ngayon ng 0. Ilan ang 4 sa 10? Merong 2. This is 8. You subtract, bring down another 0. Ilan ang 4 sa 20? Ayun, lalabas ng 25. Okay, so hopefully nakatulong itong video na ito.